up na ng madaling araw. Hindi pa kami kumakain. So, andun pa sila. Nag-iikay sa labas. So, standby lang muna kami ngayon. So, yung mga kasama ko sa camping. Tapos nandun pa yun. Tin, say hi to my vlog. Hi. Ayan. Siya si Christine. Yan yung mga kasama ko sa camping ngayon. So, ngayon madaling araw, standby muna kami, kain-kain, kape-kape pag may time. Tapos mamayang umaga, tsaka kami aakyat dun sa taas, sa bundok. Dun sa mga hindi pa namin naaakyat. Kasama ko sa pagka-camping. Mga busy mood sila. Tara, puntahan namin. Yan na, wait lang. Yan, ito yung mga kasama ko sa camping. Hello guys! Yan. Magandang gabi po. Welcome to Jebel Jais. Ay, ano, Cheers! diba? Discount po yan. May pa-wine pa sila. Always be safe. Wash your hand with alcohol. Papunta ko sa'yo. Hi guys! Hi guys! Welcome to Jebel Jais. Oh, yan, oh. Oh, gising pa yung baby namin hanggang ngayon. Takpan mo din sa yung buhok. Out ulo din. Oh, ah? Ng bone. What's your name? Iso. Takpan mo yung ulo ng iso. Ay, ate, ginagawa mo. Si ate. Gusto siya mag-cut ng It's always you.
High heels. Good morning, guys. Lamig, super lamig. Tagaway. Sabi, respeto lang kailangan ko. Mais kayo. Lahat pinayos yung mga kotse doon. Ha? As in? Oo. Tagalog? Saan? Tagalog o English? 3 words. Two. Tayo ng kape. Tapos na sila magkape. Ang sakit na nalamun ako. Siguro sobrang lakas ko ng ilik. Yung nagkaroon dito. Ang sakit ng gising ko. Kasi lahat ng hangin pumapasok dyan sa bibig mo. Tapos, kaya mamamaga yung dito mo. Ano ko pala ka? Di ba? Nakanganga ka. Oo. Alam mo, sige lang. Kasi lahat ng hangin napunta. Tignan dito niya. Nandito lahat ng hangin. Hinahayaan ko na si Jecel. At darating ng pektos ko. Welcome to my channel. Si Kuya nag-i-enjoy doon. Ang pinapanood ko anak ni Ogie Diaz eh. Ni Ogie Diaz. Look. Nakakatuwa siya kumain ng ayos. Hindi niya alam kung paano struggle, no? Struggle, how to eat the corn. Mami. Ano bang gusto mong music? TikTok. TikTok? Mash up. Dali na. Babi naman.